subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga kasungkang? Ito kami ngayon, maliligo na kami. Ayan, sa mga kasama, family banding lang po ito. Medyo maganda dito mga kasungkang kasi hindi ko alam kung yung pangalan dito. Tapos anong nga rin yun? Anong nga rin yun? Anong nga rin na parikuan? Diba? So hindi niya rin alam. So ayun. Okay, so nandito kami ngayon sa isang cottage. Tingnan nyo, open po siya mula 6 AM until 6 PM. Okay, so 200 po bawat cottage siguro. So nandito po kami sa 200. Ayan. So meron pa kaming inaantay na mga kasama namin. Medyo maganda yung view. Tingnan nyo mga guys. Wow. Diba meron siyang mga pluglets. Parang kids na lang. Okay. Ito, bata. Kasama ko. Fill in the blank. Yan. Yan. Oh. Ito yung uncle. Uncle 2. Ito yung birthday boy. Ayun po mga kasungga. Meron pa nga palang birthday boy. So, ayan. Ito yung birthday boy. Say hi to vlog. Hi to vlog. Hello mga kasunggab. So, ayan. 6 years old na po siya ngayong araw na to. Kaya, isang ano naman dyan. Happy birthday para sa bata na to. Okay, so have a great day and enjoy your day. Yep. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, ayun. So, ayun, kapatid niya yan. Tour muna natin yung view. Tara, alis. Alis. Parang nagkamangoy. Makaunak. Makao na i-alis. Nagkuti mo ni Alice. Okay, what's up? Sunggab, nandito na kami ngayon. Makakain na po kami. Okay, yun po. Ito po yung ulam namin. Ang tawagin is kabitsi. Ayan, simple celebration lang po sa birthday boy. Asa na yung birthday boy? Naliligo na. Ayun na, naliligo na po.
Tara, kainan na. Hindi naman dapat din. Pwede pa ako sa iba, tinanda ako naman din. Ayan. So wait, maya na po mga kasunggat, kakain po na po. So, ayun po, naligo na po ako kami. So, ayun po, nagiinuman na po kami ngayon. Sarap pala maligo dito mga kasunggat. Won't take a chance when you're in your life. I can be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Look like that, you're right. Won't take a chance when you're in your life. I can be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.